Sige, mo na. Kagatin mo Uy, na. Kagatin mo na siya. Kagatin. Kaya mga boss, kasapot in the house, Kaji. Yun. Ayan mo muna boss, makita So, mo muna boss. mga kasapot, nangitim na tayo. Sobrang dami ng laban. Sobrang dami talaga. And ngayon lang kami ulit makapag-collab ni Gagambino. Yan Ito na yung gagamitin ko sa kanya. Yung dapat na pinik ko to nung laban namin ni Kadagit. Hindi na Oo. lapalaban eh. Kuminsan talaga mga Kaji, narorong pick tayo. Kami nga, laglag agad ako. First fight ko pa lang Unang mga laban Kaji, namin. laglag agad. Tempohan ka agad. Kahit sabi mong kinondisyon. Yun, pero mga Kaji, God bless po Ba. sa inyong lahat. Kung naalala nyo si kasapot natin, pumunta dito to. Siya yung tropa natin gustong sumalo ng durian galing sa puno. Matindi to. Kung, ito talaga pinakamatindi na kilala ko, sasalo ng Kasi durian. yung kamay natin may kalyo, kaya akala natin magagamit natin yun eh. Kumakapal eh. Akala natin pwedeng isalin yung kapal ng mukha sa lapad ng kamay. So yun mga kasapot. Maglalaro Game kami kami. ni Kaji. Pass game tayo, sana supportahan nyo rin kasapot. At sa lahat po ng vloggers, thank you. Gagang Vlogs. Gagang Vlogs, God bless sa inyong lahat. Game. Game. Game na boss. Kaya lang, isang ikot lang. Lamang sa atin sa... Uy, boy. Huwag mo na boy. Parang Kasi may, nagko-crossover ah. may bata kasi mga Kaji, nabangga yung lamesa. Akala niya kasi court dito, nagko-crossover. Ulit lang tayo, ulit lang. Yan, game. Game agad. Game na. Hop! Uy, sige, mo na. Kagatin mo Uy, na. Kagatin mo na siya, kagatin mo na siya. Ang ganda naman nun. Kagatin mo na siya. Napakaganda naman ng bakbakan natin, Kagatin mo Kaji. siya. Kagatin mo na siya. Ayun na. Ayun na, patay yung sa atin. Balik pa. Patay yung sa atin. Ang daming mga Kaji. tama nung kay Kaji. Grabe naman yun. Napagbigyan ng pwesto, oportunista. Uy, wala din. Parang tatabla to. Sa tingin ko tatabla to mga Kaji. Bandang huli, dislocate yung mga buto ng gagamba natin eh. Oportunista yung kay kasapot. Talagang hindi pinagbigyan. Gigil. Pinagbigyan sa patalikod. Dinali na talaga. Hindi na yung So, gagamba ilagay natin. natin ulit. Yan. Okay, isa pa nga, patalikod mo ulit. Pero ang daming tama. Ang tama. Ay, sa tingin ko dahil payat to. Sa tingin ko mga Kaji. Naramdaman. Nag-aantay na lang to. Nag-aantay to. Payat Ayun. Sabi na nga pa dahil payat Ang dami na rin kasing Oh? laban na hindi na natin naayos yung mga gagamba natin eh. Yun talaga, mga Kaji. Pero kinondisyon din natin to ah. Maganda yung laban, wala naman kayong tulak kabigin. Mhm. Maganda po yung laban, nakikita nyo naman. Ininda lang niya talaga yung katis. Yung kagat talaga. Yung Boss, no. isa pa, Sige, lalakad pa ba? Lalakad pa? Baka ma-LBC mo pa to, pwede na to. Lalakad pa ba? Lalakad pa yan. Lalakad pa. Lalakad tungaw na lang, hindi na lakad Lalakad. Pero ano din, tungaw din na yung sa atin, Pero Ayun, pero wala na talaga. Wala talaga. Nauuna na yung muka. Nauuna na. Dalawa, nabilangan na ng So, isa dalawa pa. to. Oo. Isa pa. Ikatlo na lang para sure na natin. Para sure natin. Oo. Kasi Ayun, alam nyo ayun. naman eh, baka sabihin nyo, Oy, wag niyong patalikuran. Wag mong patalikuran. baka sabihin nyo, hindi namin tinuloy yung laban eh. Yun, i-sure win na natin to. Yun na talaga. Pero Babalaglag dahil talaga, dyan, enjoy isapot. pa rin naman yung paglalaro ng gagamba. Isa pa tayo, boss. Sige, sige, Hanap sige. pa kami ng isa. Para Post mo maganda muna na. ka saglit. Sulit naman yung magpunta ni kasapot natin dito. So ito, Sana isa. supportan din po natin, God bless. Talagang lumalag, ang ganda ng laban. Rick, okay lang yan, boss. Kahit continue natin, boss. Edit ko Oo. naman yan. Sige. Putol-putulin ko. Hanap pa tayo dito. Wild card. Wala naman ako natalo dito, banda eh. Ano yung boss? Tinga? TM? TM naman tayo para TM, sige, TM tayo. matuloy matuloy yung magandang salpukan. Oo, magti-TM tayo, boss. Ganda nun. Ikaw, boss, magturo ka, boss, ng kursunado mong TM. Sige lang, ikaw lang, labas mo lang. Oo. Ganon din naman yan eh. Di naman tournament na to eh. Uy! Napakabilis naman na ito. Parang Mga bago kasi to, pre. Galing kay Tatay Mendo to. Oo nga, yung kanina. Puro bago to. Bale, ano lang naman to, friendly game na lang to. Friendly game na lang to. Para ma-enjoy lang natin. Mali talaga ako nung... Yan mga Kaji, zap what's up, kasapot pa rin, napaka-cute, as always. Pero Grabe. sa sobrang cute, nangitim na. Nangitim nga lang si kasapot talaga. Sa init to, sa biyahe, nangitim. Ito yung sa atin, mga TM lang. TM lang muna kami. TM lang. Yan, lapag na natin. Para matuloy yung magandang content kanina. Ay, no. Nakaw! Wala na, bumitaw na. Hindi tumuloy.
Isa pa. Baka nagkagulatan lang eh. Nagkaanoan lang, nagkalituhan lang po Ayun ng laro. Nagkalituhan lang. Ayun kami. Wala talaga. Wala talaga, Hindi boss. kakayanin. May good size ka, boss. Malaki. Good size. Sige, tingnan natin. Kaya natin good size na subukan natin mga kadya. Basta si kasapot sa atin, malakas sa atin to eh. Good size pre, labas ka good size pre. Ito. Hindi, ito sakto lang to. Huwag Sige, ng sige, good size. sige, Ito sige. saktong size lang nila. Sige, boss. Yun. Ayun. Ang tanda na niyan, boss ah. Ilang Hindi, linggo? ano lang to. Kaparehas lang ng sigaw ni Happy Man. Ilang linggo to? Kasi Bago edad lang ni Happy Man yan. Parang matanda na yung gagamba niya mga boss, maitim na. Ayun oh. Ganda ng laban. Uy, bumalik. Bumalik, parang hindi ininda pa, hindi pa ininda. Oh, palubat na tayo. Oy, palubat na tayo. Ayun oh. Palubat na. Ay, talaga. Wala talaga. Subok natin, boss. Good size, boss. Wala pa sa mga good size kung may good size ka. Anong awitan na natin si Kasapot? Gusto ko good size makalaban na ito eh. Kasi nangungursunada to eh, oh. Kaya mga kadyo. Ilan laban na sila? Nakakatatlo na kami. Ilan laban na kay boss? Durog na. Pangat na to. Pangatlo na siya. Hindi pa naman. Ilan na? Dalawa pa lang. 2-0. 2-0. Tapos ka na ng malaki mo, boss. Anong bago kay Kasapot? Sige, testing Hindi. Ito. naman yung 6-1 mo. Ha? Ito. Yung 6-1 ni Kadagit daw. Uy! Pumunta na kaagad, boss eh. Ayun oh. Yun na. Aray, ang sakit. Kinagat din ako dito sa baba. Kinagat din ako ng gagamba ko. Ano ginagawa mo? Parang na 3-1, parang 3-0 na naman natin si boss Kasapot natin ha. Parang susunod-sunodin din ako. Parang kay Kadagit din eh. Baka naalala niyo yung unang punta ni Kasapot dito. O nga, naalala nyo yung lumilipad yung gagamba? So, eto baka masulit ulit. Kasi nakakalapit. Ayun. Oy. Yung gagamba ni Kaji, gumigilid eh. Mangangagat na naman eh. Ayun Ay, oh. wala Wala talaga. talaga. Walang silbi na. May manok dito sa... Boss, baka may isa ka pa, boss. Gusto mo? Pangapat. Hatawin na to ni Kaji ah. Walang tama. Hanggang di matatalo to. Katulad ng laro namin ni Kasapot dati, di ko papalitan to hanggang di natatalo. Tatlo na. Hindi naman niya. Eto, lalabas na lang ako kasi wala na akong ganong gagamba. Ito na, testing natin yung mga... Ito na. pick lang natin. Ito na. Namimik na si Kasapot. Nako. Uy, wala talaga. Wala talaga silbi. Hindi, sabi ng gagamba ko, saglit, nagulat lang ako. Isa pa. Isa pa. Pabiluin mo. Doon. Nilagay mo dyan eh. Ayun na, sa kabila ka. Sige, amo na siya. Ay, sorry pala. Ay, wala. Nagtatakbo na talaga yung Kasapot natin. Wala ka talagang malaki, boss. Yung Wala na, good size ubus ganun. na eh. Inubos na nila kanina. Hindi kasi nilalabas mo eh. Oo. Eh wala na ako ilalabas eh. Gusto mo ito malaki. Wala boxing talaga. May sound effect to eh. Ikaw naman ngayon maglabas. Tangka lang ang labas mo. Subukan natin, lalabasan ko ng maliit si boss Kasapot natin. Subukan natin, ang pinakamaliit ko, mag-aanap ako. Pinakamaliit ko. Eto na last. Last na yan. Parang naalala ko to, parang pang dati to eh. Yung isang gagamba natin, nakalima, bago natalo. Ito. Ito. Naku, wala din, sasaluhin din ata. Uy, lumalaban. Lumalaban. Pero maliit kasi boss eh, Sige, okay lang yan. Nag-i-enjoy naman tayo eh. Wala naman na tayo sa tournament. Ano ka ba? Maiksi boss eh. Sige, maiksi rin naman yung puwet niyan eh. Malaki Oo. naman. Malaki patamaan daw. Oo. Ang inaabol natin, ma-LBC. Pero lalaban. Hey, Pisto! Maiksi nga boss. Hindi kaya sa dakmaan, no? Hindi niya kaya sa dagdag. Umaga, punggok yan eh. Pinalaki mo na yun dyan eh, kaya lumaki. Ayun, no, pero lumalaban. Nakikipagpigaan, Oo, Oo. boom. Hindi lang kaya sa ano. Pero ang ganda ng laban, ang ganda ng Pwersahan. laban. Kaya labas kasi ni Kasapot, medyo may kaliitan talaga. Kasi laki lang ng tiyan ko yan. Wala talaga. Nakalima na. Sa mga magtatanong pala, Ayun, no, pero ang galing naman. ilag mo na rin si Kasapot, Gagambino. Sa mga tatanong, hindi tomboy, lalaki yan ha. Pagupit na nga tayo. Hindi, lalaki to, boss. Baka pala, yun, sabi nila Kadagit ha. Si Kadagit may sabi nun. Ganun talaga, boss. Maraming tangkal si Kadagit ngayon. Pwede na ipakain sa manok yun ha. Pero ano, boss? Anong Ayoko natin? na, suko na ako. Ayoko na. Isang gagamba natin mga boss, 5 gagamba ni Boss Kasapot. Hindi natin Pinapawisan tayo pinalitan. doon. Hindi natin pinalitan. So parang gusto ko pa rin. Pinakalas. Pinakalas. May kagat-kagat na to mga kadyan, nakikita nyo. Pinakalas, pag hindi pa to bumitaw. Ayan, isa pa daw. Kasi lalaki ng tiyan ko nga. Wala doon. Ayoko na nga.
Wala talaga. Dumagdag po mga kasi, naka-anin na kami ni si Kasapot. Wala Tingin na natin. Hindi naman nagagamba na yan. Parang hindi napapagod yan ah. Unboxing yan eh. Ah, ganda sa inyo Parang lahat. mana sa may-ari. Hindi 6-0 tawag yan, 6-in-1. Yun, So, God yun. bless po. Kasapot, kasapot talaga. So sana nag-enjoy kayo sa ginawa namin kalokohan. Hindi naman yan talaga sureball na spider fight kasi gusto lang namin mag-enjoy kayo. Ito mga kadya, plug Yan. ko lang. Marka ng mga talunan. Spider fight, marka ng mga talunan. Talo kami. Unang Sana laban. supportahan nyo yung lahat ng nagbablog ng patungkol sa Ayun. Gagamba. Sa sino man po magja-champion sa atin pag napanood nyo to, sa amin bala, sana supportahan nyo mga kaji. And yun, mahalin natin yung kultura na to kasi Pilipino to, atin to. And God bless po. Kasapot in the house, Jason Webb, sana supportahan din natin. Salamat. God bless. Yun.